huwag kayong maingay. Dahil magnanakaw tayo ng hindi natin guys. Ito guys ang may-ari guys. Pag nahuli ako, damay kayo. Ito guys ang may-ari guys. Pag nahuli ako, damay kayo. Ang bilis guys umakyat guys. Sabi ng babae guys. Wow, ang bilis. Wow, ang bilis. Yun guys. Ayun guys. Tular na ko, may yun. Lahat isisum ko. Ayun guys. Parang gorilla guys, Mil. Ang bilis niya umakyat. Ayan guys, nandito ako sa taas. Nagnanakaw ng pili. Huwag Palag- kayong maingay. Pag nahuli ako, damay kayo. Oh, shoot. Shoot. Tak, sirap lang ka-shades. Huwag kayong Pati kaya. Puta partida, naka-shades. Ang pogi naman ng magnanakaw na yan. Isu. Putak rawas ni Mil. Putak, dahil ka na Mil. Abot kang video Mil. Pinaw-pinaw ka na baga Mil. Giyaw, giyaw. Oh, Jay. Ka naman Jay. Ay, pay. So, kamat ko ba naling? Hi, guys. Magbaba ka, ngayon. Si Gina nagkapot. Ay, guys. Guys, wait, guys. Kaya pala guys, naubos guys yung pili namin guys. Ubus yung kuha guys, oh. Hindi na ako guys yung pili ko guys. Barangay. Vlog natin na ako guys. Yun lang guys.